Good evening guys. Alis ako ngayon. Kukunin ko yung in-order kong LED shield, front fender, tsaka itong headlight cover ni Miong. So papalitan ko siya. Kasi marami na siyang gas-gas, tsaka may pingas na rin. Kanya dito, may mga biyak na to. So may biyak na rin. So kailangan natin siyang i-restore. Si Miong nga pala ay 2015 model Yamaha Sporty, para makuha natin yung item. Medyo traffic na uli dito. Anyway, punta na natin siya. Alright, let's roll. Sir, thank you so much. Thank you. Pakisabi rin kay Utol mo. Aba. Thank you. Lance, thank you. Thank you, sir. And it was a successful deal at okay naman yung seller. Nakuha ko na yung items kompleto, maayos, at pauwi na ako ng bahay ngayon. Shoutout ka pala kay John Eric Medil ng Bohol, Ride Safe Apps, at maraming salamat sa iyong panonood. Kung bago ka naman sa channel na to at nagustuhan mo ang ating mga video, huwag kalimutang i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated ka sa mga susunod pang videos. Ito yung gagamitin nating parklight. Papalitan na natin yung ating default na LED T10 bulb na nakakabit doon ngayon kay Miong. At ito yung papalit natin at isasalpak natin to doon sa bago nating parklight assembly. This is a T15 bulb. Okay, so check natin mamaya kung magpipit talaga siya. So ito yung nakakabit kay Miong na parklight, no? This is a T10 bulb LED parklight. So ayan, magkaiba na nga siya eh. Ito naman yung kanyang luminous. So kita naman siya. So pero mahina na compare sa iba. So ito na, salpak na natin yung T15 bulb. So fit naman siya sa ating housing. So let's see, kabit na natin. Okay lang ba magkabit ng auxiliary LED light at hindi ba ito huhulihin ng mga enforcers? Ayon sa LTO Memorandum Circular na may petsang March 15, 2016, maaaring magkabit ng isang auxiliary fog lamp kakibat ng mga sumusunod na kondisyon. Una, puti at dilaw na kulay ng ilaw lamang. Pangalawa, dapat ito ay nakakabit sa ibaba ng headlight. Pangatlo, ang bugan liwanag ay dapat nakatutok pababa sa kalsada. Pang-apat, may sariling switch at dapat lamang buksan sa madidilim na parte ng kalsada, malakas na pag-uulan at makapal na hamog.
Testingin natin yung ilaw. Parklight. Ayan, doon sa kalakas. Maganda yung ilaw ng parklight. So that's it for our video ngayong araw na to mga paps. At satisfied naman ako dun sa output ng mga ilaw na meron tayo nakabit kay Miong. So sa aking headlight, Osram P19 bulb, LED bulb. So hindi siya ganun kalakas, so tama lang. So para siyang stock na kulay puti. And then yung ating P15 parklight. So usually makikita nyo to sa mga reverse light ng mga sasakyan, no? Sinubukan ko lang siya kung magpipit sa ating parklight housing. So nagkaso ko naman. At kaya yun, ito na yung gagamitin natin. At yung ating auxiliary light na baby laser gun, TBD LX4 Cree LED bulb. So ayan. So tama-tama lang para sa madidilim na parte. Hanggang sa muli mga paps, susunod nating galaw. Muli, ito ang Galawang Jobert. Ride safe always. Ciao!